masaya, exciting at hot na episode ang matutunghayan ninyo ngayon sa nag-iisang infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Kumusta ka naman, Wing? Ayan, eto pumapayat Wow, pa rin. hot, looking hot. For how many weeks na di kita nakita? In fairness, pumayat na rin ako. Diba? Thank you. Anong ginagawa mo? Share mo naman sa mga... Ano lang, eating properly. Yun lang ang sabi ko. Kumain ka lang ng tama at saka exercise? Medyo nag-walking na rin ako ngayon. Ayan, yes. Maliban doon, ano pa yung mga any plans for the summer? Yes, actually, I'm planning to have a vacation. Siguro baka makapunta siguro ng Cebu at Bohol for the weekend siguro or kung kailan man ako na available kasi may plano rin kami ng mga barkada ko na pumunta. Pero sana nga matuloy. Yes. Ayun. So, diba? So, sana rin ako makapunta sa mga ibang places. Kasi, pasya na muna. Dito sa Ilocos, puntahan mo yung mga natin. Dito sa Ilocos. Malalamig na upland municipalities. So, sana makasabayan din kita doon. Yes. At, yun nga, kasabay ng ating mainit na panahon ay hot na hot rin ang mga segments ang inyong matutunghayan. Gaya na lamang sa ating Celebrity Corner kung saan makakapanayam natin ang 2008 Cinema One Originals Best Actress na si Shari Pineda. Alamin ang mga latest updates tungkol sa kanya later on. Sa ating Ilocano Act naman, isang espesyal na bisita ang makakapanayam ng ating co-host na si Roxy. Siya ay isang award-winning Ilocano architect, walang iba kundi si Mr. Raimundo Ichon Florentino. Alamin ang kanyang kwento mamaya lamang. Magpaganda kasama ang inyong lingkod sa segment kung saan tinutulungan kayong gumanda at maging kaakit-akit ngayong tag-araw. Yan ang Make Me Over. Tunghayan yan later on. Makijam kasama ang 2009 Ilocania Singing Idol finalist, walang iba kundi si Mr. Jeff Late Reboron sa kanyang nag-iibang mashup live acts. Mamaya, tutukan yan. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng inyong paboritong infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Where the grass is really greener, warm, wet and wine. There must be something in the water. Sipping gin and juice, laying underneath the palm trees. And then girls break their necks, try to creep a little sneak peek at them. You can travel the world, but nothing comes close to the Golden Coast. Once you party with them, you'll be falling in love. Oh, California girls, they're undeniable. They see Duke's bikinis on top, sun-kissed skin so hot, they'll melt your popsicle. California girls, they're unforgettable. Fine, fresh beers, they got it on lock. West Coast represent, now put your hands up. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, vamos por todos. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitations. Today's the day, I feel it. You paved the way, believe it. If you get down, get up, if you get down, get up, Sa amin namin nasang galewa, cause this is Africa. Sa amin namin na waka waka Sa amin namin nasang galewa, cause this is Africa. Sa amin namin na waka waka
Samin namin na sanggalaywa, 'cause this is Africa. Ang ilang mo Joni, piki-piki mama from A to Z. Sa Jesus ang mo Joni, piki-piki mama from east to west. Washi waka waka ma waka waka ma Sama sisa masebu yeah, 'cause this is Africa. Samin namin na sanggalaywa, anawa samin namin na. Samin namin na. Samin namin na waka waka Samin namin na sanggalaywa, 'cause this is Africa. Samin namin na waka waka Samin namin na sanggalaywa, 'cause this is Africa. California girls, they're undeniable. They see Duke's bikinis on top, sun-kissed skin so hot, they'll melt your popsicle. California girls, they're undeniable. Fine, fresh wears, they got it unlocked. West Coast represent, now put your hands up. Samin namin na. Samin namin na. Samin namin na.